Good day kay Palhal, Assalamualaikum. So ako po si Ryan at isa po akong OFW na nakabase po dito sa Kingdom of Saudi Arabia. So ngayong hapon guys is pag-uusapan natin ngayon ng isang binatilyo, isang 15 years old na binatilyo na pumatay ng sarili niyang pamangkin at inilagay pa sa washing machine. At ang salarin guys ay walang iba kundi si Jeffrey Dahmer. Dahil itong binatilyo na to guys is talagang sobrang idolized niya raw si Jeffrey Dahmer. Kaya yun, kung ano yung ginagawa ni Jeffrey Dahmer dun sa mga biktima niya, na-adapt ng bata, ng binatilyo, then ginawa niya sa pamangkin niya. At ang nakakainis at nakakahabag ng puso dito guys, habang tinotorture niya yung pamangkin niya na 4 years old, is binibidyo niya pa. Tapos sinisend niya dun sa mga kaibigan niya, di ba? So nakakainis talaga. So sino ba may kasalanan dyan guys? So feeling ko ang dapat sasihin dyan is yung mga magulang nung binatilyo na 15 anyos kasi hindi nila nalagay yung bata, di ba? Kumbaga kulang sila sa pag-monitor kung ano yung pinapanood ng bata, ano yung binabasa. Kasi sabi dun sa TV na itong bata na ito guys is mahilig daw talaga sa mga scary stories. Ako guys, personally, mahilig din naman ako sa horror. Mahilig din ako magbasa. Mahilig ako makinig ng mga horror story at mahilig din ako manood ng sine na horror story. Kumbaga horror lover talaga ako. Pero never naman pumasok sa isip ko na pumatay ng bata. So never, hindi ko gagawin yan. Alagi dito sa binatilyo na to guys, no, talaga naman nakakapanlumo. So ito guys, para malaman nyo yung sinasabi ko guys, sabay-sabay po natin panoorin yung balita regarding po dito sa binatilyong pamatay ng sarili niyang pamangkin na inilagay pa po sa washing machine. Lumalabas sa mga bago nakalap na ebidensya na pinaslang at hindi na aksidente ang 4 na taong gulang na batang natagpuang patay sa loob ng washing machine sa Las Piñas. Eksklusibong nakapanayam ng News 5 ang ina ng suspect na di rin daw makapaniwala sa nagawa ng kanyang anak. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles. Pinag-aaral ko na mabuti anak ko. Hindi matigil sa kakaiyak si Lucy, di niya tunay na pangalan ng makapanayam ng News 5. Siya ang ina ng menor de edad na sospek sa pagpaslang sa sariling pamangkin nito sa Las Piñas. Hindi pa rin daw makapaniwala si Lucy sa nagawa ng 15 anyos niyang anak. Sobrang sakit po bilang magulang kasi pinalaki namin ng tama yung bata na yan. Mismong si Lucy daw ang nakadiskubre sa naagnas na bangkay ng 4 na taong biktima na itinago sa loob ng washing machine. Nung nalaman ko po yung para po bumagsak yung yung pangarap namin sa kanya. Malaking dagok raw sa pamilyang eskandalo, lalo't magtsuhin at pawang menor de edad ang mga sangkot. Tinangka pa raw ng binatilyo na maglayas noong madiskubre ang krimen pero napigilan lang siya ng kanyang ina. Hawak na rin ng mga otoridad ang kopya ng group chat kung saan inamin umano ng sospek ang krimen sa parehong araw na nawala ang pamangkin. Taliwas yan sa nauna niyang pahayag sa mga pulis na aksidenteng nahulog sa hagdan ng biktima. Ibinahagi pa raw ng sospek ang mga larawan sa karumal-dumal na krimen. Makikita na tila nilunod pa sa drum ng tubig ang kawawang paslit. Base rin sa autopsy report, may sugat sa ulo ang biktima na mula sa pagpalo ng matigas na bagay. Sa panayam naman ng mga pulis sa ama ng sospek, inilahad daw nito na inidulo umano ng binatilyo ang American serial killer na si Jeffrey Dahmer matapos niyang mapanood ang kwento nito sa isang streaming site. He was greatly influenced by this Jeffrey Dahmer show na talagang to the point he was able to internalize everything about him. Nasa pangangalaga na ng Las Piñas City Social Welfare ang sospek na nahaharap sa kasong murder. Dahil menor de edad pa, hihintayin pang tumuntong siya sa hustong edad bago litisin at ilipat sa kulungan ng Bureau of Jail Management and Penology. Sasailalim din sa psychiatric evaluation at rehab ang binatilyo. Sa ngayon ay matipid pa raw ito sa pananalita. Yung bata hindi pa masyadong nagkukwento, hindi pa siya open, tahimik lang. Wala pa siyang reaction dun sa pangyayari. Nanawagan naman ang CSWDO sa mga magulang na bantayan ang mga anak at gabayan sa kanilang mga pinapanood online. Tingnan din po natin yung kanilang kilos, yung kanilang ginagawa everyday kasi baka mamaya may mga red flag na po yan. Inihahanda na ng pamilya ng paslit ang burol nito. Ayon sa lolo ng biktima, galit ang nararamdaman nito sa sospek.
Ginawa niya pa rin yung karumal-dumal. Isa tong halimaw na bata. Gawain to ng isang demonyo. Yung pagpapatawad, ibibigay namin. Pero, yung ginawa niyang krimen, panagutan niya sa batas. Nagbabalita mula sa So, frontline, konting Gio Rob. background lang po kay Jeffrey Dahmer, guys. Isa siyang serial killer sa Amerika na pumatay ng mahigit sa 17 male, di ba? Usually dito, guys, teenager, usually nakikilala niya sa bar, usually pinakita siya ng lalaki sa daan, nakikipag-usap siya, tapos pinipick up, tapos dadalhin niya sa bahay. So ganun yung style ni Jeffrey Dahmer. Gagawa niya ng kahalayan, kumbaga bago niya gawa ng kahalayan, guys, aalukin niya muna to ng whiskey or alak or kahit anong pwedeng i-alok, juice, pagkain, pero meron na pampatulog dun sa pagkain na yun. Then after that, pag yung lalaki nagising na, nakatali na yung kamay, then ito si Jeffrey Dahmer kung ano-anong torture ang gagawin. So susuntukin niya, diba, babalatan niya ng buhay. So ganun ka brutal. So para malinaw sa inyo, guys, meron siyang pelikula sa Netflix, panoorin niyo na lang po. Pero kailangan medyo malakas yung sikmura nyo, guys, kasi brutal movie talaga yan. So ano ba dapat ang gawin, guys, dun sa binatilyo? So sabi nga, dahil minority edad pa siya, hindi pa siya pwedeng ikulong sa Muntinlupa. Kumbaga, hihintayin muna siyang mag-21 bago siya i-forward dun sa Muntinlupa. So dun sa mga magulang ng binatilyo, sabi niya, nagabayan niya na maayos, pero parang hindi naman siguro. Kung nagabayan niya ng maayos yung binatilyo na yan, guys, edi sana namamonitor nila yung bawat kilos ng bata, kung ano yung weird na kinikilos ng bata, diba? Biruin mo, 4 years old, pamangkin niya, sarili niyang pamangkin, nagawa niyang patayin, diba? Ang hirap naman nun, napakasakit sa puso nun, guys. Kumbaga, hindi ko lang matansya na may tao pa lang gano'n, diba? Kumbaga, binatilyo pa lang, pero yung evil attitude niya is umuusbong na. Ang agang umusbong, guys. Diba? At least bata pa lang, diba? Kaysa naman malagpasan niya yung, kumbaga matakasan yung ginawa niya sa batas, diba? Mas mahirap yun pag tumanda siya. Di mayroon na naman tayong serial killer na Jeffrey Dahmer Philippine version. Diba? Unlike ngayon, guys, binatilyo pa lang, nahuli na, at least nagawa na ng paraan. Yun nga lang, buhay ng isang 4 taong bata ang nagsakripisyo para dyan. Diba? So ano ba masasabi nyo, guys, diba, dun sa pinag-uusapan natin ngayon? Please like, comment, subscribe, and share para malaman ko po, guys, yung opinion nyo at para manalo din po kayo ng 500 pesos sa ipinabibigay ko kada agis ng buwan. So yun lang again, guys. Maraming salamat po sa panonood and see you to my next vlog. Peace!